it's 8:45, quarter to 9, like that. And bababa ako kasi may bibili na ako. And also, just a morning walk, like that. So, yeah. So, let's go. Dadalhin ko kayo doon sa mini market na sa baba. So, let's go, guys. Hi guys, so nakapahinga na ako. Napahinga na ako saglit. And then, I'm going to clean first my room before I cook my lunch. So, yeah. Let's go! So guys, nag-start na pala ako magluto dito kasi nga past 12 na ako natapos maglinis. So binilisan ko na kasi nga lunch time na, so gutom na din ako, kaya hindi ko napapakita sa inyo yung mga process na gagawin ko sa biryani. I-time lapse ko na lang para mabilis. Ito na guys yung final result ng ating biryani. Ayan, nilagay ko na siya sa Tupperware kasi para yan bukas. Hi guys! So, currently is 4 p.m. na ng hapon dito. And dapat magbibake ako ng crinkles. But, nakatulog ako guys. So, 3:30 na ako nagising, and then after that nag-hotpot muna ako kasi hindi pa ako nakaligo mula kanina kasi nga naglinis ako ng bahay. Nagluto ako ng lunch, bumili ako sa baba, nag-walking ako. So marami akong ginawa kanina. So ngayon lang ako nag-hotpot. And now we will bake crinkles. So let's go, let's start it.